Magandang buhay sa atin lahat, guys. For today's, ang gagawin ko naman is macarona. Yung ganyan, guys, na macarona, ayan. Malaki siya, guys. Para siyang, ano ba tawag niya sa atin? Kabibi. Ano? Kabibi ba? Ay, ewan. Then, need natin siya ng mozzarella. Then, meron tayong cooking cream. Oil, syempre. Then, meron tayong chili pesto. Then, tomato paste, and gagamit ako, guys, ng red bell pepper, at may isa akong white onion and garlic. Then meron tayong white spicy, salt, black pepper, paprika, and buharat, guys. Naglagay ko ng konti. At saka gagamitan natin siya, guys, ng dry na, ayan, oregano, guys. Ang gamit ko dito, guys, ano lang siya, isang packet na breast chicken. Ayan. Ayan, guys. Ayan, guys, cut natin yung ating bawang. Hindi na maano yung ating bawang, guys. Medyo makulay. At saka yung ating konti lang, guys, nito. Ganyan lang. Bell pepper na red. Lilit lang, guys, ang hiwa. Chicken natin, guys, kailangan yung maliliit lang, guys, yung pagkahiwa. Ayan. Yung ganyan lang siya, guys, oh. Kita nyo ba? Yung ganyan lang kaliliit. Ayan na, guys, yung ating chicken. Ganyan lang, guys, kalalaki, ha. Ganyan lang kaliliit yung kanyang hiwa. Ayan, oh. Yung ganyan lang siya, oh. Naglagay na ako, guys, ng konting mantika sa ating pan. Ayan. Yung ating onion. Sunod na natin yung ating garlic. At saka, guys, yung ating chicken, sunod ko na, guys. Ayan.
Guys, nagpakulo na ako guys ng water para sa ating macarona and naglagay ako guys ng konting oil and konting salt. Ayan. Pakulayin ko lang yung water guys. Guys, boil lang natin yung ating macarona. Guys, habang nagbo-boil ako ng macarona, ayan. Hanggang ano siya. Kailangan nito guys yung huwag masyadong lutong-luto ha, kasi masyado siyang malambot. Huwag masyadong malambot. Then, habang nagbo-boil tayo, ayan, dito naman gawa ako ng sauce. Ito guys, ano to, sinama ko na din yung aking rosemary fresh. Ayun. Kinuha ko lang yan sa aming gilid-gilid. Ayan, gilid-gilid talaga. Wait lang natin siyang mag-brown yung ating garlic. Ating salt and black pepper and white spicy. Lagay ko na din siya guys. Add ako guys ng konting tomato paste. Ayan. Ating cooking cream. Mag-add ako guys ng konting mozzarella guys. Ayan, wait lang natin siyang mag-boil. Then, ox na yan. Aking sauce, inilagay ko na siya dyan guys. Mag-start na tayo. Ayan siya guys. Ito na yung ating maglagay na tayo ng chicken sa ating pasta. Ayan, ganyan lang siya.
Ayan na guys. Nilagay na natin yung chicken. Sunod natin guys, maglagay tayo ng maglagay ako ng mozzarella. Ayan guys. Nilagyan ko siya ng mozzarella cheese. Then, oven na natin siya guys. Ayan na siya guys, ano ko na siya guys na oven. Thanks sa inyo lahat guys. Thanks for watching. Try nyo yan guys, ang sarap.